What is up guys? Welcome back to my channel. Ngayong araw, syempre, meron na naman tayong panibagong lesson. Pero bago tayo pumunta doon, balikan muna natin yung nakaraan kong itinuro sa inyo. Yun ay ang operations on sets. Kung nais yung balikan yun, please click the link below para mabalikan nyo yung nakaraan kong itinuro. Moving on, ang lesson natin for today ay continuation ng operation on sets. Ngayon naman ay gagamit tayo ng Venn Diagram. Para saan nga ba ang Venn diagram? Ang Venn diagram ay ginagamit natin para ipakita geometrically yung mga relationship of sets at saka yung mga operations on sets. Ito rin ay ginagamit natin kapag mag-solve tayo ng mga problems involving sets. So, yung Venn diagram ay hango, taray, hango sa pangalan ng gumawa nito. Siya ay si John Venn. Isa rin siyang mathematician. So, paano nga ba ginagamit ang Venn diagram? So, sa Venn diagram, meron tayong rectangle. Sa rectangle, yun ang nirepresent nire ng universal set. At lahat ng mga subsets nito ay merong circle. So, ano bang inaantay natin? Mag-start na tayo. A intersection B. Ayan. So, ganun ulit. Gagawa ulit tayo ng rectangle or universal set. Okay. So, tignan natin. Meron bang parehas kay A at saka kay B? Ayan. Dahil ito ay intersection, automatic, ganito dapat natin idodrawing yung dalawang set. Dapat magtatagpo sila. Yan. So, lagyan natin ng, yan. So, A. Ito naman ay B. Okay. So, tignan natin. Ano ang meron kay A na meron din kay B? So, A. tingnan natin A. Wala. B. Wala. C. Meron ba? Okay, meron. C. Meron. So, pag meron siya, sulatan natin dito sa gitna. Sa gitna po natin susulat ha? Kasi, intersection, dyan sila nag-meet. Okay? Dyan sila may parehas. pambaga si A, anak niya si C. Si B, anak din niya si C. So, yan, hati sila. Dyan, dyan sa gitna nilang dalawa. Next, D. Meron din ba dito sa kabila? Meron. So, sulatin natin dito yung D. Yan. Now, tapos na ba tayo? Hindi pa. So, pagaya kanina sa union, <laughs> kung ano natira, ay susulat natin sa bilog. So, ano bang natira? A and B. Yan yung walang nilagay na underline. So, dahil ito yung bilog ni A, yan yung circle ni A, doon pa rin natin susulat si A and B. A at B. Yan. Huwag natin kalimutan. Kasi pag tilignan natin yung yung kabilugan ni A, yung circle ni A, nasa kanya pa rin si A, B, C, D. Kagaya dito. Okay? Let's go to B. Since na, na natin si Chaka si D, hindi na pwedeng ulitin yun. So, okay na yan siya. Nandyan na siya. So, dito na tayo sa natitirang E at saka F. So, ulit natin siya sulat sa bilog ni B. Ayan, tingnan tama tayo. Check natin yung bilog ni B. Nandun ba yung C, D, E, F? C, D, E, F. Opo, nandun. So, ibig sabihin, tama tayo. So, ma'am, lahat po ba yan? Ay, si Shaydan. Sige. So, ano ba, saan ba nag-meet si A at saka si B? Saan ba sila parehas? ba diba, sa C at si sa D? Ayan yung parehas nilang dalawa, ba diba? si C at D. So, ibig sabihin, yung nasa gitna, yaan or ayan yung ating isa-shade. Kung ano ang parehas kay A and B. Kung bagay, isipin na lang natin, si A and B ay mag-partner. Okay? Tapos, sa kanilang dalawa, ay si C and D ay common sa kanilang dalawa. So, yan yung ating sinabe. So, hindi ko sa si shade yung buo dahil ang hinahanap lang naman sa atin ay intersection. Pag sinabi intersection, yung common kay A and B or common sa sets, nilalagay sa gitna. So, ito lang yung nakashade, yung sa gitna. Proceed na tayo in showing A intersection B, intersection C in Venn diagram. So ano, ano ba yung mga elements ni A? A is x y c, B is y z v and C is s t y. Okay? So ganun pa rin gagawa pa rin tayo ng rectangle for universal set. Ayan. So dahil tatlo yung given natin, yung sets natin A, B, and C tatlo ulit yung circle na gagawin natin. So, isa, dalawa, tatlo. Okay. So, tignan natin. So, ito for set A. Ito naman yung set B. Ito naman yung set C. Okay. So, sulat na natin yung mga elements. Ito muna tayo sa A intersection B intersection. Pinakaloob. Pinakaloob. Ayan. Ito yun na, yung pinakagitna. Ah. A intersection B intersection C. Sige. Ang ilalagay po dito, yung common kay A, kay B, tsaka kay C. Hindi pwedeng dalawang sets lang yung parehas. Dapat tatlo sila. So, try natin. X, wala na. Y, may Y din. May Y din. Okay, so, Y underline natin yung Y. So, dito siya ilalagay sa gitna. And so, Y. Sige, ano pa? Meron pa ba? Wala na. Okay, so dito naman tayo kay A and B. Ayan, yung A and B. Ano ang parehas kay A and B maliban kay Y? Meron pa ba? Oops, meron. So, Z. So, sulat natin dito yung Z. Meron pa ba bukod sa Z? Wala na. Okay, kay BNC and C naman tayo. B and C. B and C. sulat. B and C. Anong parehas kay BNC? and C? Y. Meron pa bang iba? Bukod sa Y? Wala na. So, wala na tayo sa sulat. tayo kay ANC, ANC. C. A and Ano ang parehas kay ANC? maliban sa Y? Wala na. So, wala na tayo sa sulat dito. Okay. So, dito na tayo sa kabilugan ni A. Yan. Kabilugan, parang buwan lang, yun. Know? It, it, yan, yan, yan kasi yung tinataw, yan yung tinuturo ko sa mga sadyante ko. Tingnan natin yung circle ni A. Yan. Ano na lang natira kay A na walang underline? X. So, dito natin sulat. Yan. Next. Kay B naman. Ito, yung kabilugan naman ni B. Yung circle B. Yan. Ano na lang ang walang underline? V. So, sulat natin dito, V. Ayan. Next kay C. Ano na lang ang walang underline? Kanina, I, S, at saka T. So, sulat natin dito, S, and then T. Ayan. So, syempre, di pa siya tapos. Kailangan i-shade pa natin yung A intersection, B intersection, C. Now, my question is, ano ba yung A intersection, B intersection, C? Ano ang elements na present kay A, kay B, at kay C? yun yung pinakagitna, yun ay element na y. So, ayan. Ayan na yung shade natin yung gitna. Ma, bakit yung iba, hindi natin shinade. O, oh, hindi sila kasama kasi kailangan natin pag A intersection B intersection C, yung element lang na present sa kanilang tatlo. Since y lang ang present sa kanilang tatlo, ito lang ang shinade natin. So, sulat natin, A, intersection B, intersection C. Ano lang ang element niya? Y lang. Okay, so, yan. So, now we are asked to find or to show A minus B in Venn diagram. So, ang given for set A is 2 4 6 8 10 and the elements of set B are 6 8 10 12 and 14. So, ganun pa rin. Gaya ng na ginagawa natin kanina. Pwede ng box or rectangle for universal set. So, si A and B. And pagsamahin ulit natin sila. This is A and this is B here tingnan muna natin kung ano ba ang kaparehas or magkaparehas na elements kay A at saka kay B 2, wala 4, wala 6, meron, parehas susulat so, natin sa gitna, di diba? ba? naalala pa ba yan? kanina tinuro ko next 8 meron din, susulat so, ko dyan and then 10 Ayan. Meron ba ba? Wala na. So, next. Ano na lang ang natira kay A? Pagtapos natin underline lahat ng common. Kay, common niya kay B. So, ang natira na lang ay 2. At saka 4. So, sulat natin dito. Kay B naman. After natin i-underline lahat ng common nilang dalawa, ni A and B, ang natira ay 12 and 14 Ayan. So, therefore, ayan na yung A and B. Pero, ang hinahanap sa atin is A minus B. So, asan kaya yung A minus B? So, i-shade natin para makita talaga natin yung A and B. Sige. So, ano na lang ba natira kay A? Pagtapos natin i-under lang yung mga common. Diba 2 and 4? Asan ang 2 and 4? Ito nasa lab, na nasa bilog ni A pero hindi naka join kay B. Ayan. So ito ngayon yung A minus B. Yan yung A minus B. So ngayon, ang A minus B pala, ang elements niya ay 2 and 4. Yan. Base din doon sa ating Venn diagram. A minus B. Ngayon naman gagamitin pa rin natin yung A and B na set kanina. Pero ang kukunin na natin ay B minus B minus A in Venn diagram. So ipakita natin 'yan. Gagawa ulit tayo ng rectangle for universal set. And then dalawang circles for set A and set B. Okay, so, sulatan muna natin yung kailangan sa gitna. Yung common kay A at saka kay B. So, 2, wala. 4, wala din. 6, meron ba? Okay, meron. 6, susulatan so, natin sa gitna. And then, 8, meron. And then, 10, yan. Next, ano na lang ang natira kay A. Pagtapos natin i-underline yung mga common. Ito na lang. 2 at saka 4. So, sulat natin 2 at saka 4. Diba sabi ko sa inyo, pag nagsulat tayo ng elements, bawal maulit. Kaya, pag nakuha na yun, kagaya ng 6, 7, 10, nakuha na siya for A, hindi na siya pwede isulat sa labas. Okay? So, kung titindan niya po yung kabilugan ka ng buwan, or kabilugan ni A, nando po sa kanya yung buong 2, 4, 6, 8, 10. Next, sabi naman tayo. Nakuha na natin 6, 8, 10. Nakuha na natin. So, ang natira na lang ay 12. Sulat natin dyan. And then, 14. Okay. So, para ma-shade natin siya, ano na lang ba ang natira kay B? Kasi ba diba, B minus A. Ano na lang natira kay B? After natin tanggalin yung 6, 8, 10. ba diba, 12 and 14. Nasaan yung 12 and 14 ito? So, yan yung ating Yan yung shade natin. So, ngayon, B minus A is equal to 12 and 14. Yan. So, yan po yung 12, ah uh, yan yung elements ng B minus A. So, pag pinakita siya sa Venn diagram, ganito siya. Dapat naka-shade. Hindi natin pwede i-shade si A at saka itong 6, 8, 10 kasi naka-A din siya. So, hindi pwede. Kailangan yung wala kay A. So lahat ng wala kay A, kitang-kita -kita naman natin sa bilog, 'di ba? Na 12 and 14 kasi ito yung bilog ni A. Ano ba 'yung nasa labas niya, yung wala sa bilog na? E eh, di 12 and 14. So ito po yung difference. So that is all for today guys. Salamat po sa panonood ng aking video. Kung nais nyo pong mas matuto pa sa math, please subscribe to my channel and like all my videos. And also, pakishare din po sa iba. Bye-bye! Stay safe and God bless you. Bye-bye!